Eden! Hindi ko rin naman sasabihin. Huwag mo lang itanong sa akin at di ko na may paggawa ay katulad ng bakit mga ano pala rito, posing ng babae. Dati wala na, pag umaga wala yun ano. Walang katuturan, Ewan ko, di ko alam. Pwede bang wag na lang natin pag-usapan? Wag mo nang itanong sa akin, di mo rin naman